Hello everyone, it's Lai and welcome back to my channel. So for today's video guys, subukan muna tayo ng look na pwede nating magamit or pwede nating masuot in the future aurahan natin. And ang naisip kong gawin is yung paggawa ng look for Morena beauties using affordable makeup products. And yes guys, yung mga gagamitin ko is nakita nyo na madalas sa mga previous videos ko kaya hindi na sila bago. Pero maggagawa pa rin tayo ng mga looks na gamit ito. So, if you're interested, please keep on watching. Ayun guys, mag-start na tayo. Bale, sinet ko lang yung hair ko. Tapos, mag-moisturize tayo and magpa-prime ng face para at least maganda ang lapat ng makeup sa face natin guys. Is from Revlon, yung Insta Filter in the shade 330. Tapos, ibiblend ko lang siya using this brush. Tapos, after, idadump ko siya using this sponge. Para at least seamless pa rin yung pag-apply ng foundation, guys. Mag-apply na ako ng concealer, guys, sa T-zone at saka sa mga blemishes ko para at least matakpan din sila, guys. And ang ginamit kong concealer pala is itong Super Stay na concealer. Final powder para iset yung base na ginawa ko kanina. So yan, let's go with the brows. Gagamitin ko is itong Maybelline Define Brows in the shade Red Brown. So ginamit ko na ito madalas dun sa previous video ko guys. Makikita niyo naman yan. And guys, bali ngayon, proceed naman tayo sa eyeshadow. And ang gagamitin natin is more of neutral tones para at least, diba, yung mga Morena kasi yun ang kanilang trademark pagdating sa eyeshadow. Mga nude colors lang, guys. So, yun ang gagawin natin for today. And ang gagamitin kong palette is from Byee Chocolate Palette. Ito kasi guys, puro neutral yung mga kulay nito. Nakita nyo na to dun sa previous video ko. Dun sa affordable na mga product na marirecommend ko. Ito yun guys, for beginners na din. So guys, first, kuha muna ako ng lightest color dito sa palette para at least maset ko lang itong area sa lids ko para at least makapag build up tayo ng mas dark na color. So guys, ayun, ito yung kukunin ko muna. Tapos, set ko lang siya dito sa lids. Dahil nilagyan ko na to ng concealer kanina.
nyo, okay lang. Basta kahit kakulay lang ng mga nandito. Diba? At least, para makapag-create tayo ng look. So, ayan. Okay na yan. Naset na natin siya ng light color na eyeshadow. Ngayon, punta naman tayo sa second na dark color dito sa palette. And kukuha lang ako ng small blending brush. Tapos, magka-concentrate tayo dito sa may crease para at least may transition color tayo dyan. So, kukunin kong shade is itong shade na ito. Tapos, kapag hawakan nyo yung brush, hindi siya masyadong madiin. Soft lang yung pag-blend, guys. Para at least ma-diffuse yung kulay dito sa eyes natin. Same color pa rin yung ginamit ko. I-build up ko lang yung transition color natin dito sa crease. Okay, I think enough na yan for the transition color. Mag-add na lang tayo mamaya or i-build up na lang natin ulit siya mamaya kapag nalagay natin yung isa pang dark color dito sa ating eyes. And nagpalit lang ako ng brush, ng flat brush. Tapos magka-concentrate tayo dito sa may outer V ng ating eyes. Ito yung kukunin kong shade, guys. Ganyan muna yung pag-apply. Tapos, kapag nalagay na yung product dyan, unti-unti na lang natin siyang i-blend paloob. Ayan, yung difference nila, guys. Ito yung nalagyan na natin ng second layer dito sa may outer V. Tapos, ito yung kanina bago tayo mag-apply dito. So, ayan siya, guys. Bali, kukunin ko yung isang unang ginamit kong brush. Tapos, kunin ko din yung unang color na ginamit natin. Tapos, babalikan ko yung dito sa may bandang crease. Pero, itataas ko na lang siya ng konti para magkaroon ng transition dito banda. Eyeshadow na tayo. I think enough na yan. For me, enough na yun. Nasa sa inyo yan, guys, kung ano yung gusto nyo pang paglaruan dyan sa inyong eyes. Okay lang yan. Basta confident ka na isuot to. Okay lang. And next, maglalagay naman ako ng liquid liner, guys, using this pomade from LA Girl. Dito lang. Konting ano lang siya. Konting liner lang dito. Perfect yung paglagay natin ng liquid liner dahil lalagyan din natin yan ng falsies at yung sa dulo is mag-create lang ng parang nakaganyan yung lashes natin. Yun guys, bali nakalagay ko na yung falsies ko. Maglalagay muna ako dito sa lower rim bago ako mag-apply ng mascara para at least matuyo muna yung glue ng falsies natin.
Ayan guys, enough na yan for the eyes. Pero kayo kung gusto nyo naman mag-tight line, okay lang. Pero ako, okay na muna yan. Hindi na muna ako mag-tight line ngayon dahil gusto kong maging natural looking lang yung eyes natin. Ayan guys, malapit na tayong matapos. Mag-contour na lang ako and magba-blush. And then lipstick pati na rin highlight. Ayan guys, mag-blush na tayo and ang gagamitin kong blush is itong color red na Zola. Ito guys, very pigmented kaya konti lang yung i-apply ko. Magko-concentrate lang ako dito. So, yun guys, we're done na sa contour and sa blush. Bali, mag-lipstick na ako. And ang gagamitin kong lipstick is from Colourpop. Itong dalawang shade na to ang pag-mix ko. Yung Tiny Charm and Love Bug, guys. Is itong BLK na gel matte in the shade Pearl. Lalagay lang ako sa high points ng aking face. Makeup inspiration for Morena Beauties. Ayan guys, medyo minesi ko lang yung hair ko. Tapos, ayan, ganyan lang ang aking peg for today. And ayan, kung gusto ninyong gayahin in the future. And yun lang naman ang purpose ko na may makuha kayong inspiration for me sa mga ginagawa kong looks. And guys, feel free to comment down below kung ano pang looks ang gusto ninyong gawin nating inspiration. Gagawin ko lahat yan kung kakayanin. And guys, kung may mga products or recommendations, suggestions, questions, comment nyo rin yan sa baba. So yun guys, hope to see you on my next video. Bye!